What's up, tropang galat? This is Gel Angeles and you're watching Gel on Two Wheels. I hope you're having an amazing day. Today is a very special day kasi finally makukuha na natin yung pinangako sa atin ni GRX na ipang-giveaway natin ng mga items. So babalik tayo kay LateBrake Moto. Pupunta tayo doon para kunin yung mga pang giveaway. And also may feature din tayo na isang motor na kakabitan nila ng GRX na sliders. So tara, dalhin ko kayo doon. Alright, so nandito na tayo. Oh, Brad. Basta sabi niya sa akin alauna eh. Late ako ng 13 minutes. There's no
sa pang-R15, hindi nyo tumatama. Kaya nasa iyo din. Ito, sa bali, ang nakadesign siya for FT15, R15, at saka XSR mga bagay. Sa TFX kaya pwede na. Ha? TFX. Ay, hindi. Hindi. Ito yung ano. Okay, next. Kaya may complete. Okay. So ito, parang na, alam ba, naghalo. Kasi hindi ko malalagi ito. Ito, lagi nakapasok sa pulse. Tapos, ang tsura niya. So, magkaiba yung bolt na ito kasi ang mahaba yung spacer ito. Mahaba yung spacer. Yung mahabang bolt yung talaga. Ewan na ito. Kakamayin mo lang muna. So, pagkatapatin mo yung butas na to at saka to. Okay. So nakuha na natin yung mga ipaparaffle natin, no? Para sa inyong lahat na sasali sa raffle, this is going to be your last chance to get the version 2 ng GRX Motonetics chin mount. Kasi yung binigay sa atin, yung nakuha natin kay GRX, yun na yung last batch. So yung mga hindi pa nakapag-subscribe,
this is your chance. Subscribe now, hit that bell icon para ma-notify kayo para sa upcoming events and raffles na gagawin natin. A few moments later. Okay guys, so eto na siya. Uy, may kasamang stickers. So syempre pagka pinaraffle natin to, sasama ko rin to, no? Tsaka tong GRX Motonetics na stickers. Okay, so we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. So to be honest, no, nung una akala ko nagbibiro lang si GRX na bibigyan niya tayo ng ganito. Okay, so yan. Ang linaw naman, 'di ba? Maliwanag pa sa sikat ng araw. 10 pieces. This is the version 2 ng GRX Motonetics chin mount. Ito yung kagaya na nilagay natin doon sa HJC na helmets natin. So ito na yung huling batch. So for those of you who are planning to buy one of these, ito na yung chance nyo. So sa mechanics ng game, all you need to do is share this video sa Facebook page nyo, or kung member kayo ng ibang FB group pages, pwede nyo rin i-share. Okay? Ang importante na gawin nyo is itag nyo kami. So, itag nyo yung Facebook page ko, Gel on Two Wheels. Itag nyo rin si LateBrake Moto at saka si GRX Motonetics. So sample lang to, no? After nyo i-share yung video, ito yung gagawin nyo. Make sure na naka-public siya. Tapos @sign LateBrake, one word. Tapos lalabas yan, select nyo lang. Then next @sign ulit, GRX space Motonetics. Lalabas siya, select nyo lang ulit. And lastly, @sign gel on one word. Tapos select mo yung gel on two wheels. Yun lang. Mas maraming share, more chances of winning, of course. Okay, so this is where I'm going to end my vlog. If you like this video, please give it a thumbs up, subscribe, and hit that bell icon. Again, this has been Gel Angeles. Ride safe.